Ariskatan, dito lang tayo sa spot. Meron dito tayo subscriber. Ayan si sir, pangalan mo sir? Paul Agapito. Yun, Paul Agapito, taga San Vicente po. yun, taga San Vicente lang din po siya. So baka may isang shoutout ka. Shoutout po sa girlfriend ko, Jopay Benson. Yun, nako, ayos pala. Shoutout sa'yo. Si sir, ayun din. Shoutout kay Kondong sa Buliran. Ayun, subscriber din natin si sir. Nangingi sila sticker kaso naubusan tayo. Di pa nakakagawa yung ating pinapagawaan. Kaya nga eh. Oo nga, madami ngayon puputok ano. Dami po nakapwesto. Dami nakapwesto, wala nga ang problema, wala tayong pwestuhan. Nakapwesto na po lahat sa puno. Wala na tayo nakiyata. Ay, hanap-hanap na rin tayo ng spot. Tawa siya. Sige, sige. Pagka po nakasunod po. Anahan mo na lang ako. Para kung nakagawa na ako, sabihan mo lang ako. Apo, sige. Para baka ngayong linggo na ito makagawa na siya. Nagpagawa ko marami-rami eh. Apo, thank you. Para matagal-tagal. Pagka po nakasunod po. Sige. So ayan, dito na naman po tayo sa spot. At marami tayong nakitang mamamahal dito. Baka sakali. Ayan, gilid-gilid lang, pwede na yan. Oo, yun nga lang. Dami mamamaril eh. Doon din ako sasog. Ayan, tropa natin, si Boss Alex. Laki ng nadali eh. Oh, wow, laki. 5 fingers. Ayos. Kanina ka pa? Sambulig, maaga akong kanina dahil may tiyanggi kami dyan sa ano. Saan? May isa Mateo. Na-late na naman ako ng dating. Ito pa lang, yun pa lang ito. Alam mo naman ako, ganyan lagi ang ano ko. Kaya wala na ako nakakasamang mga ano. Pati si Mang Ruben, di ko na nakakasama. Ako ng bulig Ayos Pwede na pala, pang uwi na. Ayan, pabalik na yung Pwede, pwede na. Nakita ko yung silver, yung silver din laki. Oh, Ando, binutokan ko haba. Hindi inabot. di nabutan, sayang ano. Sayang. Malabsaw lang ng todo. Ganun talaga. Tiyambahan Ang dami na rin dyan. Matagal naman sila ba? Titira pa siya. Tayo, hanap na rin tayo yung spot. Wala tayo mahuhuli pagka ganyan. Boss, bigyan mo akong kutsinta. Kuhan lang sa... Marami na. Naku, kadarating ko lang. Hindi naman bawal ito. Ito bawal, kabila. Ay, 20 pesos lang, kutsinta. Bawal ito, kabila yun. Bawal yan. Ito, kabila. Shoutout pala kay Manong, titinda ng puto. Bibilang tayo merienda. Ang hali naman po ako, alas 10. Ewan lang kung may mahuli pa, dami nakapwesto. Lahat ng puno may tao. Ano yan, yung palok ng iba. Umukupas ang palok ng iba. Boss Alex, puto. Baunin ko. Ang palok ng iba. Ay, oo. Pag-uwi, sisigang. Libre ano na, panigang. Thank you. So, ito, mayroon din dalawa. Si Boss Melvin, tsaka si utol niya. Nangangahay ka ba? Kaya pala dala may kolong-kolong mo. Bawal pala kunin yung mga kawit sa gilid. May nagsabi sa'yo. Wala na akong mga ispetan. Huli na yung boss, Malayo. Bay, mayroon ng 2 kilo May 2 kilo na. Meron na yan. Swerte Tsempuha lang talaga. Puro tilapia na, wala ibang isda. Mas maganda nga yan, tilapia. Hindi tayo... Nahanap ako dalag Kaya bangos. Si nakadali, dalag, si Alex. Ayan. Malaki na. Spot. At wala tayong maakyatan. Puro people. May dala ka pa lagari, boss Badi, andyan si Alex. Badi, Alex. Nagkita na kami. Badi, nandun. Akala ko Sabado pa kayo.
Hindi, sila nag-aaya doon. Baka sakali kami rin eh. Balanang. Bala? Balanang. Ay, tiksay. Meron. Nagbaka sakali kami din eh. Marami ka daw nga sabi. Sa gitna eh. Ayun nga lang. Tsaka mga tilapia. Wala na yung mga silver eh. Wala, roho. Tsaka tilapia. Marami na yung huli sila ano to no. Tsaka si Alex meron na dalawang malaki. Sandalag, tsaka ako. Tilapia, nakahuli ulit siya malaki. Ay, nakaka. Hmm. Tignan doon siya sa akas eh, no? Ilan ba kayo ngayon? Apat kami. Apat? Kasama namin. Dinala. Ah, Galing kami sa ako naman ng isang araw. saan? Sa resido. Ngayon namin nag-tip. Titip ni Buddy... Wala naman. Ni Buddy Gary. Napakarami daw. Di ba sila yung sa GC? Pagpunta namin, napakalalim, tsaka napakalabo. Ako talaga na ito. Tsempohan lang, talagang ganun. Tapos nagpunta kami sa Mangga, sa Residro. Ah, Puntang pulo na yun. Ala rin, hindi mo. wala din. Napakaya. Sige, sige. Ala, kadating ko na naman. Ayan, oras ko na naman ganyan lang. Oras ko talaga. At least, may mga huli naman kayo? Wala. Wala pa? Ba't sila kadami? Alam ba pwesto? Hindi mo. Ito ba mayroon? Hindi nyo kasama to? Kaya talaga yan. Si Kuya may huli, abot ko na lang. Meron na rin. Huli lang sa palok. Sampalok. At least meron ka ng huli sampalok. Hindi, huli siya apat. Ay, pala. Puro tilapia. Doon ba sa dulo? Malabo eh. Malabo. Galing kami ron eh. Hmm. Dito lang talaga maganda yung doon sa gawin ron. Alam pa man rin lang. Sa ano? Sa kabila, wala rin. Yes. Doon. Oo. Oh, Doon kayo. Kahuli man lang kayo. Ako ngayon ako nga wala pa kahit isa. Darating lang. Tatlo kay... Shout out kay Papa Dudes. Ayun, Buddy Dudes, shout out. Di ka nakasama dito. Wala pang wala pang mapwestuhan. Kami na mamaril. Ang dami nga ngayon kasi maganda init eh. Sabi ko sa'yo kanina, dito tayo pumesto kanina, wala pong mga nakapwesto eh. Doon sa Kamatsini wala sa kabila. Baba kayo, kaya dito. Sa atin ng bala para masubukan natin yung bala natin kasi marami na po sa atin nagko-comment na dati hindi po sila marunong mamaril nung nagamit natin sima. Wala na raw silang mintis. Talagang nakakatuwa yung mga ganong comment. Totoo daw, totoo. Paano ito pag ito? O pag ano, sa loob? Kailangan yung, hindi, dito. Eto, asa ba yung butas? Yan o. Gawa mo lang yan, buddy. Tapos, ito ang ganito ang tali ko niyan. Buhol kabayo. Ay, kalabaw. Buhol ka niyan lang, tapos saka mo kagating. Para walang ligtas, tapos palupot mo na mga 3. Yan. Wala namang kawalayan eh. Saka mo lagyan mo ng lock. Dalawang ikot. Hindi, kahit isang ikot lang, masalak lang to. Kasi hindi naman pipiglas na. Ano? Sure ball na yan. Wala nang kawala. Kasi 3 ikot siya. Mas maano siya pagka nakaikot ng... Oh, Mahigpit. ay, mahigpit pa. Kuha yung ano mo. Maliit. Hindi. Wala. Makuha ng bag... Ayan ah, ayan. Si Piskinero. Pwede may sticker mo dyan? Yun nga, naubusan ako. Ay, may sikip ng bagya. Baka mapatid to. Papatid yan. Maglagyan mo na siya ng ano. Sirlon, ayan po si Sirlon. Nandito na pala siya. Ala, ang dami. Ala pa kumais pa. Darating wala. Oo, kadarating ko lang. Sinalang ka kita, nakasalubong ko kanina kinata. Sabi ko, May nahuli ka na? wala! Wala. Hindi, ano ulit sa Hindi naman po natin makakasama ngayon dahil bibili daw siya ng Next time. binhi. So, nadaan na si Sirlon, namaril na. Kaso wala pa siyang huli. Kaya lang may lakad naman pala siya. Oo. Kaya solo pa rin natin. holiday lang, kaya nakalabas tayo. Ayun. Naka-extra lang si Sirlon. Bukas Next time ulit tayo mag... Oo, kasama tayo, maghapon ulit tayo. Oo. Ay, Wala. shoutout nga pala. Hmm. Dun sa anak ko, birthday niya. Tsaka dun sa misis ko, napakaganda at sexy. Yun, happy birthday sa anak ni Sirlon. Ayan. Nagpapa-shoutout kasi nakasubscribe din sa kanya kay sir. Send mo sa akin yung picture ng anak mo. Sige. Sige. Ayan, sige naman tayo. Meron na ba? Wala pa.
mo na isda ko dyan. Ha? Shoutout kay Buddy Henry, oh. Ayun. Kanina ka pa? Mga Alas 6. Mukhang naubos mo na isda, ah. Tiniran mo ako? Kaya pala di ko mabuksan, may lock. Wow! Ang laki ng silver mo. Isa pa lang. kanina pa yan. Pagbuhat ko napakalaka pa na. Dumating yung mga ano, ah. Gapan hunter, ayun. Pinaka-owner. Oo. Sila Ricky yun. Dariki nga. Wala nang dumadaan. O pumupunta ka pa, narinig kita. Eh, may isang duwa. Malayo eh. Butang na ando na. Pagtang kala. Kapila pa. Yun lang. Yaris na pa na. Hindi mo nakita dyan. Umuwi na. Ha? Umuwi na. Ito ano kanina dyan. May isang bulig na huli. Ay, may kahuli ulit siya doon. Malaki. Ang bulig-uli. Tilapia. Ba't walang tilapia? Harinin niya yun. Marami. Andun nga. Puro tilapia huli nila. Doon sa gitna. Ay, doon naglulutang. Ano? Oh. So ayan mga kadiskarte, tayo na rin po yung maghahanap-hanap. At nakakaingit sila, puro sila may huli na. Tayo ay wala pa. Gagayak-iyak na rin tayo. So dahil wala na po tayo makitang puno, manggigilid-gilid na naman muna tayo. Yun muna yung pag-asa natin sa gilid. Sapol tayo mga kadiskarte. Pakita sana itong mahinginain na ito. Huli. Bayan naman, oh. Thank you, Lord. Langanin lang pero pwede na. At least meron na tayo nahuli. Buti lang doon nalaglag sa gilid na. Swerte pa rin. Tiyan po pala, kaya pala. Thank you, Lord. May blessing na naman tayo. Yun lang. Hoho. Alang yan. Shoutout kay sir, oh. Dumating si sir. May sticker na tayo. Oo, ayan o, magkabila. Oo. Ano, yung sa susunod pa lang yun. Sa susunod. Baka bukas. Pinagyayabang ko sa mga pininsan ko, mahilig rin manig sa'yo. Pininsan ko niya, nagpunta kami rin eh. Ang pakay namin, hindi isda. Ikaw. Ay, thank you. Dahil ko nakpang kanong... Nakahuli na ako. Kadadating lang ba? Oo. First, unang putok ko. Ayan. Hindi ka dadating lang. Ano po malambot. Sumuot nga ako. Eh, yung pinsan ko. Putik. Tara guys, sama mo ko. Gusto ko lang ikaw makita eh, kasi bisginero. Salamat. Talaga namang... Nung habang hinihintay namin, hanggang alas 3 yata kami. Nung umulan. Nakabutan ako dito noon. Doon ka sa dulo? Doon ako sa dulo. Nakatsyempo pa naman ako kahit papano. Kami naman. Inabutan ako ng ulat, talagang basang-basa ako. Kami naman, nakatigta 3 naman. Na silver. Ayun. Malalaki. Swerte. Pinadal namin to sa may Sampalok. Yun nga yun na ano ko nga po kayo noon. Nung iniwanan ko kayo. Isama mo ako. Pangit siya kay panahon, kulimlim. Dumating din yung sila Buddy Ricky. Nandyan din. Naka-owner sila. Andun sila. 4 sila. Ang pakay ko si Idol, hindi yung... Hindi isda. Talaga naman Salamat. Alam mo ka ako. Yan, natin nyo po. Marami nang inginain.
Ayun o, ayun, nanginginain na yan. Yung gumagalaw na yun. Ayan, yung mga gumagalaw na yan. Yan, roho po yan, tsaka si common. Pag natsyempohan nyo po, napakalaki. Kaya kailangan po gumawin po dyan. Pag nakita nyo, aninag nyo yung katawan niya, banatan nyo na po. Oo. Kasi mabilis yan. Ganyan po yung isda na yan. Kaya lang, ang ano sa isda na yan po, mabilis ng pakaramdam. Simple ka lang Gumilos, ano, Oo. pagalaw. At saka mabilis. Tamo, nagsilayo na naman. Pag narinig ka, nagsisilayo. Ayan o, yan mga yan. Mga kumpo yan, common kuya Ay, roho. pumuputok na gano'n. Common roho po yan. Tapos palipat-lipat ng kain. Ayan o. Kanina, ang dami po, kapal. Kasi pag nakaramdam sila ng may tao. Teka lang, Umaasog. mahirap makita. Ayun po. Okay, bilib ako sa'yo eh. Talas nga ako ng mata ng tao na yun. Ano po talaga, ayan o. Gagalawan. Oo. Kailangan lang magaling, ano ka lang, mabilis lang yung mata mong masinta yun. Andyan na naman o. Pagka yung po mabibilis na yan, yung mga common po yan, tsaka roho. Marami po yan. Kasi abangan nyo dito ako. Baka sample po kayo ng paghuli ng roho o kaya common. Talagang mabilis lang po talaga sila. Oo. Ayun o. Maganda nga sana kung makakaakit dito. Oo nga, ito may tambangan eh, no? Ang layo lang eh. Eto sana. Sa Kamatsili ron, umakyat ako. Labo naman, tapos yung gataw nasa gitna. Pumunta kayo kami Chile. Oo. Dahil yun lang ang Ang janitor pa. hindi. Yung lakas ng lagabog na yun eh. Nakawala yata. Nakawala. Ay, janitor nga. Kasi tumabi doon sa ano ng common. Oo. Akala ko siya na yun. Sablay ito yung janitor na to. Napagkamala na naman po. Tinabihan niya kasi yung pinag-aabangan ko eh. Biglang umuso. Akala ko siya na yung common. Sige po. Nabulabog tuloy. Saway kang janitor ka. Bawasan na naman kayo. Opo, marami ngayon. Talagang sulit yung mamamaril ngayon. Sumabot. Sabo yung mamamaril pa yung isda po madalang. Irong kangina maliliit. Oo, maliliit nga po. Dito meron po nahinginain kaso mahirap naman, ayun o. Hirap naman po makita. Kailangan dito, masyado kasi maano yung water lily, makapal eh. Pero kung manipis yan, makikita po yan eh. Mahirap naman tumira nang di mo makikita. Oo. Hindi naman tatamaan yan. Kaya magaling ka lang tumantya. Saan pa po kayo umuwi? Diyan lang sa zoo. Common na po. Ito, labi, tukalay na. Ha? Huli na. Isa pa lang. Sa zoo lang ka. Sure lang po. Hindi ba ikaw si madiskarte? Opo. Nanonood din po ba kayo? Nanonood din po kayo? Oo. Ayo, salamat. Ano po yung pangalan nyo? Amang Amang. Manuel. Yun, so subscriber din pala natin si Sir. Ayan, shoutout kay Sir. Ano, baka may shoutout ka Sir? Shoutout mo yung family mo, tsaka mga tropa mo maniniksay. Yung pare ko andyan din eh. Ayan, naniniksay din po. Oo. Salamat at subscriber din pala natin si Tatay. Oo. Valiente po ergay nyo. Oo. Oo. Isa pa lang pong huli legit ninyo ano? Kanina pa po kayo? Kangina pa kaya lang naligaw kami sa Saan po kayo napunta?
Ito, sa unahan doon eh. Ah, doon kayo pumunta? Malabo ang tubig. Bumaba kami ng bumaba. Oo. Dito naman po pag natsyempohan nyo. Malaki. Oo. Doon po sa bandang... Ako nga yung hinuhuli mo yun. Opo, talagang malalaki nga. Yung nandun sa gitna, marami na po mga huli tilapia. 5 fingers na karamihan. Ano pa ako na kumukuha ng lalaki kako ng hinuhuli. Diyan, dito po yan. Tsaka doon, papunta ron. Late lang po ako nandating ngayon, kaya medyo... Doon po ba sinilip nyo na yon? Siwang na yon? Andun yung Ah, pinamamaralan ko rin po yun. Oo. Tsaka doon gabi, sa baba na yon. Ayun po yung pare nyo. Oo, yun. Nakapula. Dito meron ang problema, di naman pa makita. Oo, hindi nga makikita. Ito, yung kanina pa na yung putok ng mga andon eh. Maliliit. Kaso ayaw Meron naman din- pong umangat eh. Sana magpakita. Nagtitinda rin po ako ng mga ng polarized, kaso naubusan ako eh. Tsaka yung sima tsaka braided. Mayroon pa ako ngayon tinda. Maliliit lang yung kongko. Dala. Ano pong sukat? Maliit lang. Hindi, maganda naman po yung maliit. Hindi, ayos lang po kasi laki lang ng akin. Ano po yung to? Sukat? 25? Ewan ko ba? Parang Ito. 20. Kasi ng akin lang po yan. Oo. Kasi laki lang po. Maganda pa nga po yan kasi mabilis po. Oo, mabilis. Oo. Yung bala nyo po kayo lang gumagawa. Oo, nagagayat lang ako sa kon mo yun. Sa gawa ko. Tingnan mo nga. Ay, tama po. Maganda naman po yan. Ay, Gagaya lang. tingnan mo, gumaya si tatay ng gawa natin. So, patikimin natin si tatay ng ating sima. Para naman ayan, tay. Ayan. So, gumaya lang pala si tatay sa atin ng gawa. Accurate po yung mga gawa ko na yan. Kaya, yung mga nagko-comment sa akin yan, di sila marunong bumaril. Pero nung gumamit sila yan, marunong na sila. Kasi talagang, bago ko po yung ginawa, sa akin muna accurate po yan. Ano din pala si tatay ginawa mo ordinary lang na ordinary lang na ako. at least nakagawa po kayo, di ba? Ginagawa mo yun. Oo. Ba't siya ako yun? Ayan, Pinatatagos. yan tayo, kaya. Tinatali. Yan, maganda po yan. Yan na po, sigurado dyan, expert po kayo dyan. Ito medyo magaan po yung ginawa nyo. Maliit po yung... Ito, maliit na lang. Ayan, okay po yan. Tsaka hindi po tumatama sa barrel yung niya. Para hindi... Iwas po. Kasi yung grooves po yan na hindi nagagasgas. Basta wag nyo lang pong lalagyan ng masikip. Mapapatid po. Sayang. Lalim sa water lily. Yung kagaya nung kwan mo na yan. Nung polarized mo. Apo. Ganito nga po yan. Ganito. Dala ko lang yung pera ko kahit naman daan yung bigay mo sa akin. Dabayaran ko yun. Hindi. Ano lang ako. Tamang presyo lang po. Hindi po tayo nagtataga ng presyo sa mga suki. Lalo na kung subscriber ko pa. Pag dating ko ng tanghali, galing ko ako sa bukid. Nanonood na ako ng Texas. Ayun, salamat. Kahit tingnan mo yung cellphone ko, puro ikaw ang lilitaw. Salamat, sir. Talaga naman. Ayaw umangat eh. Madalang sa akin yun. Ayan, ikaw ang... Ko-comment po kayo. Magko-comment po kayo. Para alam ko po. Tapos pakilala po kayo. Then lagyan nyo rin po ng pa-shoutout po sa dulo para maisama ko po kayo sa shoutout. Sabay, sama kami. Opo. Hindi makita Malaki na to tayo eh. Hindi lang makita eh. Sige po. Tayo. Hindi natin alam kung saan tayo makakahuli pa nito ng marami pong gumagalaw. Ang problema po di po makita. Sobrang kapal. Ang damo. Sa manipis sana sila pumalaw para mahuli natin. Huli po kaso maliit. Pwede na to.
guys. Pwede na po ito, kalating kilo na naman. Alanganin. Di baling alanganin, basta't nahuhuli. Di naman po nasasayang yan eh. Huli-huli. Ko. Alanganin pala. Talagang alanganin nga ito. Wala, talagang napahuli. Wala eh. Kaya pala naman ang lilikot masyado, liliit yan yun. Pwede na rin. Ito, nagtigo-comfort naman ang timbang nila. Mahigit. Tayo makita. Nagpapakita naman ayaw magpabaril eh. Super bilis. Tsaka kung nanguhula lang tayo eh mababanda lang po sila. Kailangan nakikita natin man lang kahit na kaunting aninag. Nawala na po. Ay, sama mo na to sa huli mo tango para may kasi ano yung ano mo, nasira yung airgun mo. Para mayroon ka man lang may uwi. Gagawin pa ako doon. Titinang pa ako doon yung isa pong spot. Baka makahuli pa ako doon. Dati may daan din. Opo, meron nga. Ay, naano na po. Hinukay na yung Hindi, may nakakadaan pa naman po. Kaso, malalim. hindi naman po. May tubig lang. Hindi na eh. Oo. Diyan, spot ko po yan. Yan yung marami kong hinuling tilapia. Saan mo nahuli yung 4 na kilos ko lahat eh? Ah, yun po. Yung pinasta natin. Doon po yun. Doon ba yun? Oo. Doon po yun. Kaya sulit. Oo. Isang tilapit, isang bulig na huli mo nun. Opo. Ayan, ilagay nyo po sa lagyan nyo. Sige. Gagawin pa ako dito. Salamat, Sige po. Punta na lang po doon pagka nakabili na ako. Sige po. Opo, sige po. Si tatay po yung kasama nung asa ating binigyan po ng isda. Malaki pala. Tilapia, tsaka roho. Pwede na po yan. Pangulam na. Oo, mayroon na pong 2 kilo mahigit. Swerte na po kayo. 1 kilo yung yung ano nyo na yan. Tatlo kami dyan eh. Roho. Hindi ko alam kung Taga-sur po kaya no? Sur po kaya no? Oo. Dating kasama ko sila dyan nun. Kaso ngayon. Diyan, madami po dyan. Ang problema nga lang yan nga. Sobra init. Tas malabo. Malabo pa. Marami. Madami po dyan. Hindi mo mapansin eh. Bigla na lang. Aangat na lang bigla. Opo. Ganyan po isda dyan. Kaya lang matyaga ka lang. Try natin dito. Baka mayroon pa maidagdag sa atin. So kawawa naman sa tatay. Wala siyang huli. Kaya lasiray kanyang airgun. 1 pirasong maliit pa ng huli niya. Manghuli na ba kayo? Dito po. Ito, tinangayin din ko eh. Sinangay? Oo, dinala din oh. Nako, di mo na makukuha yun. Anong kahoy? Pala yung nakuha. Nandiyan o. Ayun. Yung nakuha namin. Roho. Ay, tilapia. Lalaki. Lalaki pala oh. Nandun sa dulo. Roho yun.
Oo, yun ano. Oo, roho yun. Ganito ba ipahin nyo? Roho yan o kaya common. Malaki common dyan sa roho. Doon boss, malalaki tilapia oh. Doon nga ako gagawi. Bumaril yung bayo ko kanina dyan. Si Gids. Si Glenn. Ah, si Glenn. Ah, bayaw nyo po. Oo, bayo ko. Kasamahan ko yun. Tinuro kami dito. Oh, marami dyan. Malalaki na nandiyan dyan. Ah, tsempuhan nyo pala. Hindi nyo na makukuha yun. Lumubog ba? Pagka ano, hagisan mo na lang ng ano. Oo. Dito tayo sa kabila naman pumuesto. Sana matsempuhan natin yung mga isda dito. Dito parang may nakikita po ako ditong medyo malaki-laking isda. Sana mahuli ko. Pakita sana. Pakita ka. Sila ng water lily po eh. Huli. Ayos. Laki na po ito. Dalag po. Dalag. Yun. Siyempre. Lakas. Salamat. Oh. Ano? Kalakas po. Oh, laki. Ayos, sulit. Laki. Mga ilo. Dalag. Mga ilo. Si Lord. So sobrang init po, nagpayong po ako kasi di ko kaya yung layo ng lakad. Nagpayong na lang po ako. Ang laki po. Grabe. So 1 kilo mahigit po ito. Tiyak po yun. Salamat Lord. Kabiyaan na naman ako ng magandang blessing. Lagyan mo natin siya sa lalagyan para walang takas. So dalag pa lang, solve na. Yes, sulit. Okay, sagasag na ulit tayo. Meron pa sana. Hindi tayo kaganda pahiya dito sa ating pinistuhan. Napakaraming malilit tayo, no? Wala yung malaki lang. Ang ating piliin. Ito meron po, malaki. Ang laki na naman. Thank you Lord. Mga po. Meron na naman tayong kalahating kilo. Laki. Thank you Lord. Shoutout mga kadiskarte. Yeah, shoutout ka. Maririnig ka rito. Nabati ko nga pala yung pamilya ko sa Romblon. Sige, anong pangalan? Si Oliver. Oliver ano? Oliver Mangalus. Ayun, sige. Dinig na dinig ka.